Good morning po sa ating lahat. Purihin po ang Panginoon na muli po tayong nagkasama-sama ngayong araw na ito. Dahil ito po ay pinakamagandang bagay na ginawa ng Diyos sa atin para tayo po ay patuloy na makapag-aral, makapakinig ng salita ng Diyos. Kaya kami po ang mga narito po kami ngayon sa Naga City, bagamat ako po ay nakasay sa Naga City, sa Taguig. Bagamat ako po ay nakasay sa Sosogon. Kaya narito po ako para tayo po ay sama-sama napagulay-gulayan ng salita ng Panginoon. So isang magandang araw po sa lahat ng mga buhubuo nito ng ating mga programa at sa lahat po ng mga iba't ibang mga jails dito sa Pilipinas at sa lahat ng mga jail personnel natin, sa lahat ng mga makikinig ngayong araw na ito. Naniniwala po tayo na every time na tayo nag-aaral ng salita ng Panginoon ay nagsasalita ang Panginoon at may ginagawa ang Panginoon sa ating mga buhay. Kaya bago po natin pagpatuloy ang ating pong gagawing pag-aaral ng salita ng Diyos, tayo po'y sumandaling yung buko at tayo po natin manalangin. Dakila naming Diyos, Panginoon naming buhay, Ama makapangyarihan sa lahat, Panginoon, nagpapasalamat kami sa bawat pagkakataon o Diyos na kami, Panginoong Diyos, ay nagkasama-sama sa ganitong programa, ang online Bible study. We pray, Lord, na patuloy kang magsalita at mag-usap sa araw na ito. Patuloy mo, Panginoon, ay prepare ang aming mga puso, ang aming mga kaisipan. Hayaan niyo po, Panginoon, na ngayong araw na ito, Lord, ikaw po ang mahayag, ikaw po ang mapapurihan, ikaw po ang maparangalan. At lahat, Panginoong Diyos, na mga anak mo ngayong araw na makikinig sa iyo, Lord, ikaw, Panginoon, ang bigay ng kaunawaan sa pamagitan ng iyong mga salita. At gamitin niyo po ang iyong abang lingkod, Panginoon, na magibibig mo, O Diyos, para dalhin ang mga mensahe mo, Panginoon, sa araw na ito. Nagpupuri kami at nagpapasalamat, Panginoon, dahil walang anumang makahadlangan ng kaaway sa araw na ito para may pahayag ang iyong mga salita sa pangalan ni Jesus. Kaya salamat sa iyo, Panginoon. Kiniklaim namin ang kaayusan at katagumpayan na iyong gawain sa araw na ito. Pinupuri ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Yan, that's po sa ating lahat. So tayo po ay lumasahin ng Panginoon at ang ating pong teksto. Pag-aralan ngayong araw na ito ay mababasa po natin sa aklat po ng Matthew chapter 7. Dito po sa verse 13 to 14. So, tingnan po natin ang sinasabi po. Ito po ay salita ng ating Panginoon at makaturuan ng Panginoon dito po sa aklat ng Gospel ni Matthew. So, sabi po rito, pumasok kayo sa makipot na pintuan. Dahil maluwang ang pintuan at malapad ang daan patungo sa kapahamakan. At marami ang pumapasok doon. Ngunit makipot ang pintuan at mahirap ang daan patungo buhay na walang hanggan. At kakaunti lang ang dumadaan dito. Praise the Lord! At alam ko na itong salita ng Panginoon, ito'y po'y para sa ating lahat. At ito po ay paanyaya ng ating Panginoong Hesus patungo sa buhay na walang hanggan. Yan po ang paanyaya ng Panginoong Hesus sa lahat ng tao. Nais ng Panginoon na ang lahat ng tao ay tunguhin natin yung landas na nais ng Panginoon na ating pupuntahan. Dahil po dyan sa talatang yan, mapamakita po natin ang aral at turo ng ating Panginoon. Ito po ay mahahati natin sa dalawang bagay ang tinutukoy po dyan. So, makikita natin na mayroon po panyaya ang Panginoon. May dalawang pong klase pong daan na makita natin at pintuan dyan na nabanggit na sinasabi. Ang una ay yung pong malawak na daan at malapad na daan at malawak na pintuan. Yung pang-una. Ang pangalawa ay yung makipot na pintuan at makitig na daan. So, yun po yun. So, yung dalawang bagay na yun, ayan po ang ating bigyan ng linaw para maintindihan po natin. Gusto ng Panginoon na maintindihan natin kung ano saan tayo, anong daan natin na ang ating pipiliin at tatahakin sa buhay na ito. Kasi yung dalawang daan na yan ay tumutukoy po yun sa dalawang bagay.
Ang una po ay yan po yung tinatawag na makabundong pamumuhay. Yon. Yung unang daan na aktibuhan na binanggit ng ating Panginoon ay yun po yung makabundong pamumuhay. Ang pangalawang daan ay yun po yung maka-Diyos na pamumuhay. So una po muna natin tatalakayin yung makamundong pamumuhay. Doon po sa maluwang na malapad na daan, maluwang na pintuan at malapad na daan. So ano po ba ang tinutukoy po dyan ng ating Panginoon? Ang tinutukoy po dyan ng ating Panginoon, ang maluwang na pintuan at malapad na daan, yan po ay naglalarawan sa makamundong gawain at pamumuhay ng mga tao. Dahil alam naman natin na ang tao, originally, nilikha ng Diyos ay matuwid, banal. Ang tao ay nilikha ng Diyos, ay perfecto. Subalit kung ang tao ay nagkasala at nalayo sa Panginoon, ay nagkaroon na siya ng sariling landas at marami sa mga tao dito sa ibabaw ng mundo ang yun ang nilalakaran. Kaya kung mapapansin po natin doon na yung maluwang na pintuan at malapad na daan, sabi ng Panginoon Jesus, marami doon ang dumadaan. Ang nakakalungkot dahil pag doon sa dulo noon, sinasabi po din doon, ina-clarify ng ating Panginoon, ang hangganan po noon ay ang kapahamakan. Kaya narito po tayo na nag-aaral ng salita ng Panginoon para malaman natin kung saan bang daan tayo ngayon, ano bang klaseng pamumuhay natin. Dahil ang nais ng Panginoon, gusto ng Panginoon na tayong lahat ay tutungo doon sa daan na nais niya, doon sa destinasyon na nais ng Panginoon. So, ano ba yung daan na yun? So, maliwanag na ito po ay po dito sa aklat ng Roma, ay mababasa po natin sa Romans chapter 3, andiyan po sa beginning verse 10 hanggang 15, ay mababasa po natin dyan na yun po yung daan na nilalakaran ng mga tao. At tingnan po natin Romans chapter 3 verse 10 to 15. Sige po, mayroon po tayo dyan ano natin para makita natin yung sinabi ng Panginoon. Ang tao ay nagkasala dahil sinasabi po dyan sa Biblia, mula noon, sabi wala nang matuwid, wala kahit isa. Yan. Ang lahat ay nagsiliis ng mga sarili nilang langga. Yan ang sabi po ng banal na kasulatan. Mayroon nang wala na, hindi na matuwid ang tao, since na ang tao ay nagkasala, ang tao ay naging makasalanan, at ang pinili ng niyang daan ay ang daan ng kasalanan, ang daan ng kasamaan. Kaya po ang tao ay sinasabi po dyan na wala na po siyang na iba na yung kanyang daan. Hindi na kagaya ng dating sinasabi ng ating Panginoon. Sabi po rito sa Biblia, there is no one righteous. Sabi rin. Okay, there is no one righteous, not even there is no one who understand. There is no one seeks God. All have turned away. We have together become worthless. There is no one who does go, even one. Go right and pray at mong tagutong ganit ko ang verse. Even one. Their truths are open graves. Their practice, they said, the poison of vipers is on their mouths, are full of cursing and bitterness. Feet are swift to shed blood. So ito po ang nagiging buhay ng mga tao na ngayon, yan ang ginagawa ng mga tao sa mundo, makasalanan. Kaya mga kapag ang tao ay nasa makamundong gawain, ang makamundong gawain, iyan po ay ang gawain masama, gawain makasalanan, gawain hindi nakalulubog sa Diyos, yan po ang mga gawain na tinutukoy. At kapag tayo ay nanatili doon sa ganong klaseng pamumuhay, kaya tinutukoy po siya, lahat po ay walang matuwid, wala kahit isa. Ibig sabihin, ang mga tao sa ibabaw na naibig dito ay talagang makasalanan. Kaya, ganoon po ang pamumuhay. Kaya pinapaliwanag ng ating Panginoon Jesus
na karamihan sa mga tao dito sa ibabaw ng daigdig, yun po ang pinili niya. Yun po ang pinili nilang daan na lakaran. Kaya yun po ay makamundong, at yung tukoy doon ay yung mga makamundong pamumuhay. O, kapag nagpapatuloy ang tao sa makamundong pamumuhay, sabi sa Biblia, sa 1 Corinthians chapter chapter 6, verse 9 to 10, na wala pong walang makasalanan na makakapasok sa kaharian ng Diyos. Yan. Wala pong makasalanan na makakapasok sa kaharian ng Diyos. Eh, sino nga po ba mga makasalanan? Diba? Di po tayo. Tayo ang mga makasalanan. Tayo ang nagsilihis ng landas. At kapag nanatili tayo doon sa lugar ng makasalanan, doon sa pamumuhay na hindi kalulubod-lubod sa Panginoon, doon sa mga makasalanan gawain, doon sa makamundong gawain, hindi tayo maging welcome sa kaharian ng Diyos. Kasi andun tayo doon, pumapasok tayo doon sa maluwang na daan, maluwang na pintuan at malapad na daan. Opo. So, ang maluwang na daan at mapipot na pintuan, ito rin po ay naglalarawan sa kalayaan ng tao. Yan, kaya pagka dumadaan ka sa maluwang na daan, maluwang na pintuan, kahit anong nadali mo doon, hindi sagabal. Kahit pagdadaan ka sa maluwang na daan, walang sagabal. Walang komportable kang dumaan doon. Yan po. Minsan, yun po ang nagiging buhay ng mga tao. Gusto nilang malayo-malayo lang sila, na walang makikialam sa kanila, walang magtuturo sa kanila, walang magpukurik sa kanila, magpatuloy lang sila doon sa ganung buhay, at ayaw nilang pakialaman ang kanilang buhay doon sa ganung klaseng pamumuhay. Pero ang Panginoong Jesus ay may malakmahong Diyos, ay may malaking concern sa ating kalagayan. Why? Dahil lahat po tayo ay mahal ng Diyos. Amen po ba? Mahal tayo ng Diyos. At ayaw ng Diyos na tayong lahat ay pagpatuloy doon sa daan, doon sa maluwang na pintuan at malawak na daan. Bakit daw po? Ano po ba ang patutunguhan? Sabi ko, ang patutunguhan ay kapahamakan. Sinasabi nga ng Biblia na tila matuwid sa tingin ng tao, ngunit ang dulo nito ay kapahamakan. Yan. Kaya pagka tayo po ay hindi natin alam yung ating paglalakbay, yung ating paglakad sa buhay na ito, yung ating pamumuhay, at nagpapatuloy tayo sa makamundong mga gawain, sa kalayuan ng mundo, sa kasalanan, sa kasamaan ng mundo, at kung magpapatuloy tayo sa daan na yun, sa doon sa bandang dulo, naghihintay ang kapahamakan. At ang kapahamakan na naghihintay doon, yun po yung kaparusahan na walang hanggan. Kaya ang nais ng Panginoon, ipaunawa sa atin na ito po yung kalagayan ng buhay ng mga tao sa ibabaw ng mundo. Ngayon, ang Panginoon ay nagbibigay ng pagkakataon sa lahat ng tao. Kaya nagkaapanyaya siya sa pangalawang na pagkakataon at sinabi niya, pumasok kayo sa makipot na pintuan at makitid na daan. Yan. Pumunta na po tayo doon sa isang part na yun. Yan. Pumasok ang manyaya ng Panginoong Isus na naway ang lahat ng tao sa mundong ito, mayaman man, mahirap man, may pinag-aralan man o wala, sino ka man, ano ka man, ang gusto ng Diyos, lahat tayo ay doon tayo dumaan sa makipot na pintuan at makitid na daan. Amen? Amen. Gusto ng Panginoon na doon tayo dumaan. Eh bakit daw? Ano ba naghihintay sa atin kung doon tayo dadaan? Ang kapag doon tayo dadaan, mga kapatid, sabi doon, doon sa dulo noon, sa hanggan ng noon, ay may naghihintay na buhay na walang hanggan. May naghihintay na buhay na walang hanggan. Nais mo ba natin ang buhay na walang hanggan? Siyempre, wala pong aayaw. Gusto natin ang buhay na walang hanggan at ito po ay masusumpungan lamang natin ayon sa salita ng Panginoon, sa kanyang pagbubay, sa kanyang gabay sa atin. Kaya gusto ng Panginoon, doon tayong dadaan. Kaya una, ipinapaliwanag niya, ano ba yung daan na yung maluwang na daan? Yun ay daan
Makiti ay Makipot at Makiti na daan. Ano po? Ang iyong pong Makipot at Makiti na daan, di ba pag dumaan ka literally, pag Makipot, ay eh, mahirap talagang dumaan. One way po yun. Kapag tayo po ay naglalakad sa isang Makipot na daan, ay dear, kalsada man yun, one way yun, isa lang ang pwede dumaan. Pagka dumaan ka naman sa Pilapil, yun, sa mga nakaranas na dumaan sa bukid, sa Pilapil, hindi pwedeng salubungan. Isa lang ang pwedeng madaan doon, kasi pag may sasalubong, siyempre malalaglag sa pila, sa bukid. Yan, kaya one way, strikto po yun, mahigpit na talagang daan na yun. At ang kahigaan na, kaya minsan, ang mga tao, mas gusto nilang dumaan sa maluwang na daan kasi nga madali nang kumilos, madaling lumakad at walang sagapan. Pero nga, yun nga sa espiritual, kapahamakan yun. Pero dito, ang tinutukoy po na makipot na pintuan at makitig na daan ay yun po yung pamumuhay, yun po yung about sa maka-Diyos na pamumuhay. Ha? So, ang maka-Diyos na pumumuhay, paano po ba itong maka-Diyos na pumumuhay? Kapag isang tao ay gustong tumuhin ang buhay na walang hanggan, kailangan number one, matuto tayong mamuhay sa kabanalan. Yan, ang mamuhay, ang maka-Diyos na pamumuhay, unang requirements para tapat tayo makapasok, makarating doon sa buhay na walang hanggan, ay kailangan matutunan natin mamuhay sa kabanalan. Amen po ba? Ang tayong mamuhay sa kabanalan, eh paano ba gagawin ito? Ito po ating ginagawa, mga kapatid. Ang pag-aaral ng salita ng Diyos ay isang paraan ng pamumuhay sa kabanalan. Kaya kayo po lahat na mga nanidyan na nakikinig saan mamunyupanog ng ating bansa, na nakikinig ngayon ng salita ng Panginoon, ang totoo niyan, dahil nakikinig kayo ng salita ng Diyos, ibig sabihin nito, nagsasanay kayo sa maka-Diyos na pamumuhay. Dahil sabi po sa dito po sa aklat po ng 1 Timoteo chapter 4 verse 8 na ang pagsasanay sa maka-Diyos na pamumuhay, ang pagsasanay daw sa katawan, yung una, ang pagsasanay sa katawan ay mayroong kaunting kapakinabangan. Ngunit ang pagsasanay sa kabanalan ay may kapakinabangan. Yan, sa buhay na ito at sa buhay na darating. Yan po ang sinasabi ng Biblia. Kapag sinasanay natin ang ating mga sarili, kapag nagsasanay ka sa katawan, di ba may pagpapakinabangan, mag-exercise ka, magdalaw-dalaw ka, magsasayaw-sayaw ka, ano man ang gagawin mo, basta titilos-tilos ka sa araw-araw, yan po ang mga pagsasanay sa katawan. Pero mga kapatid, ay paghanggang dito lang yan, pansamantala lang yan. Pero itong pagsasanay sa kabanalan o sa maka-Diyos na pamuhay, ano daw kapakinabangan ito? Sa buhay na ito at sa buhay na darating. Yan, kaya habang nandito pa tayo sa ibang mga lupa, gaganda ang ating pamumuhay, aayos ang ating pamumuhay, magiging magandang halimbawa tayo sa ating kapwa, maging halimbawa tayo sa ating pamilya, maging magandang halimbawa tayo sa ating komunidad. Yan po yun ang kapakinabangan dito sa ibang mga lupa. Maging ka halimbawa tayo, maging mabuti tayong patutuo at makapamuhay tayong kalugod-lugod sa Panginoon. At susunod kayo ito ng buhay, sabi ng kapakinabangan sa iyo ito ng buhay, siyempre, papasok tayo doon sa pangako ng Diyos, doon sa buhay na walang hanggan, doon sa kahayaan ng langit. Amen po? Kaya kailangan matutunan natin magsanay sa kabanalan. Kaya minsan mayroon po mga naiiyak kapag nag-aaral ng Biblia, dahil mayroon po mga sinasabi, uy, ikaw pala ay banal na ngayon. Ayan, kaya minsan na open pag sinasabihan, banal ka na pala ngayon. Yun. Pero ang tama kapatid, kapag tayo yung mga tao nagsasabi, banal ka na pala ngayon. Eh, hindi sabihin mo na hindi pa naman talaga ako banal, nagsasanay lang ako sa kabanalan. Halika, sumama ka, pagsanay tayo sa kabanalan. Dahil ang pagsasanay sa kabanalan, ito ang paraan para makarating natin doon yung buhay na walang hanggan ay pinangako ng Panginoon. Amen po. Kaya maganda po na tayo ay umupo, makinig, mag-aaral ng salita ng Diyos. Dahil ang paraan ng pagsasanay sa kabanalan ay sa pamamagitan ng pag-aaral at pakikinig.
pakikinig ng salita ng Diyos. Ano po? Pamumuhay sa pananampalataya. Yan. Kaya kailangan po tayong matuto din mamuhay sa pananampalataya. Romans chapter 13 verse 17. Ang sabi po doon, ang pananampalataya ay nagagaling sa pakikinig. At pakikinig sa mga salita ng ating pagkapapayamaral tungkol sa ating Panginoon Jesucristo. Kaya po, makapagsanay lang tayo sa pananampalataya kapag tayo po ay nakikinig din ng salita ng Diyos. So, nag-aaral ka ng salita ng Diyos, nakikinig ka pa ng salita ng Diyos, edi, yun po ang tinututubo po, ay na maka-Diyos na pamuhay. Ano pa ang mga dapat gawin sa maka-Diyos na pamuhay? Ang tayo po ay matutong sumamba sa Diyos. Mabuhay tayo na matuto tayo sumamba sa Diyos. Ayon sa Biblia sa chapter, John chapter 4 verse 24, na ang Diyos ay Espiritu, kaya ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat sasamba sa Espiritu at sa katotohanan. Yan. So, yan po ang sinasabi po, pamumuhay po sa kabanalan. Ano pa? Ang pamumuhay sa kabanalan ay sa pamagitan din ng pananalangin. Yan. Kumusta po ba tayo mga kapatid? Kaya sa inyo, ang inyong mga tugal. Sa ating araw-araw, nanalangin pa tayo sa Panginoon. Alam po ba niyo, habang tayo ay natutong nakipag-communicate sa Diyos, lalo tayo napapalapit sa Diyos. Pag napapalapit tayo sa Diyos, malaki rin ang chance natin pagdating ng araw na papasok tayo sa Kanyang kaharian. O kaya po tayo po ay manalangin sa Panginoon. Kaya bigyan natin ang panahon, ang pananalangin. Kasi yun ang paraan para tayo ay mamuhay sa kapadaan. Para matawag ito, yun po ang mga maka-Diyos na pumumuhay. So yan po ang sinasabi po ng pananakasulatan. So ang po ang kapagkatay na mamuhay sa maka-Diyos na pamuhay, yan po ang maranasan natin mga kapatid. Ang sabi ng Panginoon, pumasok kayo sa makipot na pintuan at makitig na daan. Yan po ang sabi ko ay makasumpo ng buhay ng mararanggan. Pero kakaunti lang ang nakatagkan po nito. Yan. Kaya gusto ng Panginoon, lahat, nasumpo na natin lahat po ang bagay na yan. Ano po, mga minamahal, mga kapatid, sa araw na ito, yan po ang nais po kung iparating ng Panginoon sa atin. Piliin natin yung tamang landas, tamang daan, at ang tamang daan ay ang daan ng gaan po ng pamumuhay sa kabanalan o sa maka-Diyos na pamumuhay. Huwag po sa makamundong pamumuhay. Yan po ang sinasabi po sa atin ng banal na kasulatan. Gusto ba natin makarating o sa pangako ng Panginoon ng buhay na mananggan? Matuto sana tayo, piliin sana natin yung nais ng Panginoon. Huwag po yung nais natin. Yung gusto ng Panginoon ang ating tutukan. So maraming salamat po sa kanya sa oras na ito. Sa minsahe ng Panginoon ay binigay niya sa atin. Sana mayroon tayong napulot na aral at patuloy natin itong magamit sa ating pang-araw-araw ng pamumuhay. Purihin ko ang Panginoon. Nabalik ko po sa ating po, Tingsi.